This Tagalog language lesson is about the word baka, which is used to make a guess or assumption about something that happened in the past. So the English translation of baka that we are going to use in our example sentences is could have. And since the speaker is giving an opinion about a possible action, situation, or event in the past, the verb that follows baka is also in the past aspect. Baka maling numero ang naidial mo. You could have dialed the wrong number. Baka maling numero ang naidial mo. You could have dialed the wrong number. Baka napasarap ang tulog niya. He could have overslept. Baka napasarap ang tulog niya. He could have overslept. Baka hindi niya namalayan ng oras. He could have lost track of time. Baka hindi niya namalayan ng oras. He could have lost track of time. Baka naipit siya sa traffic. He could have been stuck in traffic. Baka naipit siya sa traffic. He could have been stuck in traffic. Baka hindi mo naintindihan ang utos ng amo mo. You could have misunderstood your boss's instructions. Baka hindi mo naintindihan ang utos ng amo mo. You could have misunderstood your boss's instructions. Baka napagkamalan mo lang siya. He could have mistaken him for somebody else. Baka napagkamalan mo lang siya. He could have mistaken him for somebody else. Baka nakulong siya sa banyo. She could have locked herself in the bathroom. Baka nakulong siya sa banyo. She could have locked herself in the bathroom. Baka naiwan ko ang payong ko sa taxi. I could have left my umbrella in the taxi. Baka naiwan ko ang payong ko sa taxi. I could have left my umbrella in the taxi. Baka nag-snow kagabi. It could have snowed last night. Baka nag-snow kagabi. It could have snowed last night.
Baka hindi sinasadyang nabura ko yung file na yon. I could have accidentally deleted that file. Baka hindi sinasadyang nabura ko yung file na yon. I could have accidentally deleted that file. Baka sinipon ako dahil naulanan ako sa labas. I could have caught a cold from being outside in the rain. Baka sinipon ako dahil naulanan ako sa labas. I could have caught a cold from being outside in the rain. Baka maling address ang naisulat mo sa package. He could have written the wrong address on the package. Baka maling address ang naisulat mo sa package. He could have written the wrong address on the package. Baka nasa maling restaurant tayo. We could have been at the wrong restaurant. Baka nasa maling restaurant tayo. We could have been at the wrong restaurant. Baka nawala niya ang pulseras niya. She could have lost her bracelet. Baka nawala niya ang pulseras niya. She could have lost her bracelet. Baka nalaglag yung pitaka ko nang hindi ko namalayan. I could have dropped my wallet without realizing it. Baka nalaglag yung pitaka ko nang hindi ko namalayan. I could have dropped my wallet without realizing it. Baka marami ka masyadong nakain kanina. He could have eaten too much earlier. Baka marami ka masyadong nakain kanina. He could have eaten too much earlier. Baka asin ang nailagay niya sa kape mo sa halip na asukal. She could have put salt in your coffee instead of sugar. Baka asin ang nailagay niya sa kape mo sa halip na asukal. She could have put salt in your coffee instead of sugar. Baka siya ang tumawag sa iyo. She could have been the one who called you. Baka siya ang tumawag sa iyo. She could have been the one who called you. Baka natalisod at nahulog siya sa hagdan. He could have tripped and fallen on the stairs. Baka natalisod at nahulog siya sa hagdan. He
He could have tripped and fallen on the stairs. Baka nakalimutan niyang iset ang alarm clock. He could have forgotten to set the alarm clock. Baka nakalimutan niyang iset ang alarm clock. He could have forgotten to set the alarm clock. Baka nahiram na ng iba yung libro. The book could have been borrowed by somebody else. Baka nahiram na ng iba yung libro. The book could have been borrowed by somebody else. Baka nakalimutan kong isara yung pinto sa harap. I could have forgotten to lock the front door. Baka nakalimutan kong isara yung pinto sa harap. I could have forgotten to lock the front door. Baka abala siya sa pag-aaral. She could have been busy with her studies. Baka abala siya sa pag-aaral. She could have been busy with her studies. Baka naiwan ko sa bus ang gamot ko. I could have left my medicine on the bus. Baka naiwan ko sa bus ang gamot ko. I could have left my medicine on the bus. Baka naubusan na sila ng patis. They could have run out of fish sauce. Baka naubusan na sila ng patis. They could have run out of fish sauce. Baka nabasag niya yung tasa habang naghuhugas ng plato. She could have broken the cup while doing the dishes. Baka nabasag niya yung tasa habang naghuhugas ng plato. She could have broken the cup while doing the dishes. Baka natabig ng pusa ang florera. The cat could have knocked over the vase. Baka natabig ng pusa ang florera. The cat could have knocked over the vase. Baka hindi sila nakasakay ng eroplano dahil sa haba ng pila. They could have missed their flight due to long security lines. Baka hindi sila nakasakay ng eroplano dahil sa haba ng pila. They could have missed their flight due to long security lines. Baka nagkamali ako ng liko habang nagmamaneho.
I could have made a wrong turn while driving. Baka nagkamali ako ng liko habang nagmamaneho. I could have made a wrong turn while driving. Baka nagsimula na yung pelikula. The movie could have started already. Baka nagsimula na yung pelikula. The movie could have started already. Baka naiwan nilang bukas ang mga ilaw magdamag. They could have left the lights on all night. Baka naiwan nilang bukas ang mga ilaw magdamag. They could have left the lights on all night. Baka nakalimutan niyang diligan ang mga halaman. She could have forgotten to water the plants. Baka nakalimutan niyang diligan ang mga halaman. She could have forgotten to water the plants. Baka nandoon na sila sa party. They could have already arrived at the party. Baka nandoon na sila sa party. They could have already arrived at the party. Baka masyado kaming maingay kagabi. We could have been too noisy last night. Baka masyado kaming maingay kagabi. We could have been too noisy last night. Baka kung saan ko nailagay ang susi ko. I could have misplaced my keys. Baka kung saan ko nailagay ang susi ko. I could have misplaced my keys. Thank you.